Ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 10:25 PM. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Cello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na itago natin sa pangalang Binggoy. Si Binggoy na nagtatanong at humihingi ng advice sa ating mga kabisyo. Dahil siya po mismo at ang kanyang kapatid ay naguguluhan sa kalagayan ng kanyang ina. Pero bago ang lahat mga kabisyo, bago ko pong basahin ang mga komento ng ating mga reactor ngayong gabi na to, nais ko munang batiin si Mary Rose o Meres at ang kanyang asawa po na nakatutok sa atin ngayong gabi na dito from Cavite. At syempre sa lahat po ng mga nakatutok sa atin na mga driver, good evening po sa inyo mga kabisyo. Big shoutout din po kay Dante Bordalo at big shoutout din po sa ating kabisyo na lagi daw nakatutok sa atin na si Rowell from Santa Mesa. At lagi niya lang po daw pinapakinggan sa kanyang biyahe bilang isang Grab driver ang 90.7 Love Radio. Maraming salamat po. At syempre sa lahat po ng mga taga Cavite na Green GSM driver from Tansa to 13, good evening po sa inyong lahat mga kabisyo. Hello rin po sa mga Green GSM driver natin from Las Piñas, diba? Depot 1, Depot 2 at Depot 3 mga kabisyo. Good evening po sa inyong lahat. At syempre sa lahat ng InDrive at Grab driver natin. At sa lahat ng mga taga Rosario Pasig na nakatutok sa atin. Maraming salamat mga kabisyo. Kaya ngayong araw na to babasahin na po natin kung ano po ang komento ng mga kabisyo natin. Sabi ni Rosel, Binggoy, nais kong sabihin sa'yo na unawain mo na lang yung nanay mo. Naiiba na talaga ang pag-iisip nila kapag tumatanda na sila. Pero huwag mo siyang papabayaan. Dahil ikaw lang ang maaaring makatulong sa kanya. Kaya habaan mo na lang ang pasensya mo sa nanay mo. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, DJ Titan Jello at DJ Racketera. Para sa akin naman po ay sana ibalik po nila ulit sa ospital ang kanilang nanay. Dahil ang mga espesyalista po mismo makakapagsabi kung ano po bang kalagayan ng kanilang nanay. Mahirap po kasi na tinatanong lang natin sa sarili natin kung ano po ba ang problema. Pero hindi naman po natin pinapatignan yung kalagayan ng kanyang nanay. Sabi naman po dito ni Alvin, DJ Titan Jello at DJ Racketera, magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa 90.7 Love Radio. Para sa akin lang, Binggoy, sana unawain mo ang iyong nanay. Pero sana huwag rin mawala sa isip ninyo na ipadala siya sa ospital upang malaman kung ano ba talaga ang nararamdaman niya. Hindi yung tinatanong mo dito sa programa.
Sabagay, makes sense, no? Dahil unang-una, ang mga espesyalista po, try po natin patignan sa espesyalista sa utak ang iyong ina. Baka meron po siyang depression or anxiety na kinakaharap. Dahil po sa mga pinagdaanan sa nakaraan na buhay ng iyong nanay. Hindi naman natin kasi masasabi, mga kabisyo o binggoy, kung kailan tatama yung depression o anxiety. Hindi porket matibay ang isang tao o parang katiponera ang iyong nanay ay hindi na po tatamaan ng anxiety. Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga kabisyo natin nakatutok sa 90.7 Love Radio. Makes sense mga kabisyo. Napakaganda po ng mga komento ng ating mga kabisyo at napakinggan natin. Sabi nga natin, mga kabisyo, ang pagmamahal ng isang ina ay kailanman hindi mahihigitan ni numan. Ang pagmamahal po na binigay ng nanay ni Binggoy sa kanila ay hindi mapapalitan o mahihigitan ni numan. Dahil ang pagmamahal po ng isang ina ay napakalalim po talaga. Ang nanay mga kabisyo ay malaki po ang pinagkaiba ng pagmamahal sa isang ama. Ang pagmamahal ng ina ay walang hanggan. Walang kapaguran. Hindi mo maririnig sa nanay mo na susuko niya ako. Dahil ang isang ina ay laging palaban para sa kanyang anak at para sa kanyang pamilya. Pero sa pagkakataon na ito, sa nararamdaman at kalagayan po ng ina ni Binggoy, ang pinakamagandang gawin po nila ay tama po ang mga kabisyo natin na dalhin po nila sa mga espesyalista. Baka po kasi kabisyo na sa mga pinagdaanan nitong problema, hirap sa buhay, ay nagkaroon po ito ng depression at anxiety. Mga kabisyo, ang depression po o anxiety ay wala pong pinipili. Bata, matanda, maging matibay, o kilala mong masayahin na tao, pwede pong dapuan yan, kabisyo. Kaya dapat po maging malawak tayo. At dapat din po ay maging mabilis tayo sa pag-aksyon kapag nakakaramdam o nakakakita na po tayo ng kakaibang gawain ng ating mga mahal sa buhay. Katulad po ng obserbasyon ng ating letter sender na si Binggoy, maring dalhin niya na po ito sa espesyalista. Espesyalista sa mga utak upang malaman kung ano po ba talaga ang kalagayan ng kanilang ina. Sa pagkakataon na siguro na to ay dapat maging responsable at maging matibay itong anak na si Binggoy at ang kanyang kapatid. Dahil may edad na po ang inyong ina. Siguro it's about time na ito na yung give back mo sa iyong ina. Na alagaan, asikasuhin, at gumawa ng paraan upang maisaayos po ang kanyang kalagayan. Mga kabisyo, muli, ang pagmamahal po ng isang ina ay kailanman hindi matutumbasan ni numan. Kaya kung meron pa po tayong mga nanay na nandiyan, kung minsan nasasagot natin, siguro it's about time na pasalamatan naman natin siya kaysa sagutin natin. Kaysa magalit tayo sa kanya.
Baka ito na yung panahon na ma-realize mo na kaya ka nailuwal dito sa mundo na to dahil sa siyam na buwan niyang pag-aalaga sa'yo. Tama ka, kabisyo, ng naiisip. Hindi natin utang na loob. Pero, dapat marunong tayo tumanaw. Tumanaw ng hindi utang na loob, kundi tumanaw ng pagmamahal ng isang ina. Tignan natin kung paano sila nagsakripisyo at naghirap para sa atin. Mga kabisyo, kung meron din po kayong mga kwento gustong ibahagi, maaari po kayo magpadala sa ating Gmail account na raketera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi o may isang araw, kwento nyo na po ang ating binabasa dito. Mga kabisyo, susunod na po na programa natin ang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ito po ang programa Top Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!